niya nararamdaman na nawala siya ng 3 taon dahil walang pinagbago sa trato ng mga ito noon. Siya pa rin ang bunso ng mga ito na mahal ng pamilya. Nagsimula na siya manahimik nung sabihin ng kanilang family driver na malapit na sila sa kanilang bahay. Ang kaba sa kanyang dibdib ay mas lalo lumakas. Hindi na siya mapakali. Pagpasok pa lamang ng kotse sa gate, isa-isang nagsiyuko ang mga nakahilarang mga guards sa entrada ng kanilang bahay. "Welcome back, Sir Seventh." Sabay-sabay na bati ng mga ito. Natatawa't naiiling na lang siya. Siguradong pakana na naman ito ng kanyang ina. Hanggang sa tumigil ang sasakyan sa harap ng malaking pintuan. Pakiramdam niya lumulutang siya sa ere sa sobrang kaba. It's been 3 years simula nang makita niya ng personal si Annalyn. Pinagbawalan niya ito dumalaw sa kanya dahil ayaw niyang masaktan nito at umiyak kapag nakitang nasa kulungan siya. Pagbaba sa kotse, nastatwa siya. Nasa harap ng pinto ang kanyang mga magulang. Sa unahan ng mga ito, nakatayo ang nakangiting si Annalyn. Bumaba ang tingin niya sa batang lalaking nakakapit sa kamay nito. Tuluyang bumagsak ang kanyang luha nang lumapit ang dalawa. Yumakap sa kanyang tuhod ang batang lalaki, ang anak niya. Tumingala ito at inosenteng ngumiti sa kanya. Papa! Bulol na sambit nito. Mabilis siyang lumuhod at mahigpit itong niyakap. Napakagulhol siya sa sobrang kasiyahan na sa wakas niyakap at nahawakan na niya ang kanyang anak. Ilang sandaling hinayaan siya ng mga tao sa paligid na umiyak. Walang nagsalita o kumantsaw. Nang mapakalma ang sarili, kinarga niya ang anak at humarap kay Annalyn. Bukas ang mga braso nitong sinalubong siya ng mahigpit na yakap. Nakapagitna sa kanila ang kanilang anak. "I love you, Ka." Bulong niya. Hinalikan siya nito sa mga labi. "I love you always, Ka." Pumatak na naman ang kanyang mga luha. Parang nung mga nakaraang buwan lang ay pinapangarap niya ang ganitong tagpo. Ngayon, abot kamay na niya ang kanyang mag-ina. Pinupog niya ng halik ang mukha ng kanyang anak at inakay ang mga ito papasok ng kanilang bahay. Umiiyak na sinalubong siya ng kanyang mommy. "Welcome back, bunso." Humalik ito sa kanyang noo. "Thank you, Mom. I love you." Hinalikan niya ito sa noo. Yumakap din sa kanya ang kanyang amang namumula ang mga mata. Ilang sandali pa napuno na ng mga tawanan ang buong kabahayan. Marami mga pagkain at inumin na ipinahanda ang kanyang ina. Nakipagsaya sila sa mga tao sa baba ngunit nang maging abala sa kanya-kanyang usapan, ay pumuslit na sila ni Annalyn. Karga niya pa rin ang kanyang anak. Ni hindi niya ito inilapag kahit na nangangalay na ang kanyang braso. "Gusto mo bang mapahinga?" Malambing na tanong ni Annalyn. Napangiti siya. Nawala man sa kanya ang lisensya ng pagiging doktor. Kasama sa hatol sa kanila ng korte. Hindi siya nakaramdam ng panghihinayang dahil walang katumbas na halaga ang kanyang pagmamahal sa nobya. Samantalang sa De Salvo naman, wala ng pag-asang makalaya dahil sa panibagong kaso na isinampa dito ni Esquivel Mariano. Napag-alamang ito ang gumahasa sa nag-iisang anak ni Doktora Elena Escalante. Siya naman, ang lagpas 10 taong hatol ay naibaba. Sa nikap niyang magkaroon ng parol at sa tulong na rin ng kanyang kapatid na si Cuatro na umapila at pinatunayan na set up ang nangyari sa kanya. Inilapag niya ang anak sa kama bago hinila si Annalyn paupo sa kanyang kandungan. "I miss you so much, Ka." Nanggigigil niyang pinaghalikan ang leeg nito. Miss ka na rin namin." Sagot nito. Gumapang papalapit sa kanila ang bata at nangunyapit sa kanyang braso. "Papa." Paulit-ulit nitong sabi. Natawa sila dahil minsan tama ang pagbigkas dito pero may pagkakataon na bulol pa rin. "Ga, tinamad ka bang mag-isip ng pangalan kaya pangalan ko pinangalan mo sa anak natin?" Natatawang tanong niya. Napanguso naman ito. "Hindi kaya, ang dami nga nilang suggestion na pangalan eh. Pero naisip ko, bakit pa ako lalayo kung ang pangalan mong pinakadakilan sa lahat? 7 Miller Jr. Maganda nga. Akala ko tinamad ka lang." Natawa ito. "Gusto ko kasing kapag matanda na tayo, may isang 7 Miller pa rin na magpapatuloy sa kabutihan mo. Gusto kong tulad mo maging mabuting tao din sa Sev. At alam ko magiging proud siya sa pangalan mo." Siniksik niya ang mukha sa leeg nito. "Salamat Ka sa muling pagtanggap sa akin. Sa hindi pag-iwan sa akin at sa pag-aalaga sa anak natin."
Ako nga ang dapat na magpasalamat sa'yo dahil sa kabila ng lahat ng mga nangyari. Paulit-ulit mo akong tinatanggap. Paulit-ulit mong ipinaparamdam sa akin kung gaano kasaya magmahal. Inilapit niya ang labi sa mga labi nito. Pinagsaluhan nila ang isang malalim na halik. Napangiti siya sa pagitan noon. Masayang masaya siya at patuloy siyang magpapasalamat sa Panginoon sa tsansang ibinigay nito sa kanya para maging masaya. Napasigaw si Annalyn at mabilis na tumakbo. Tawang-tawa siya dahil sa paghabol sa kanila ni Shete. Naglalaro silang mag-anak sa malawak na garden ng mga Miller. 1 linggo na ang lumipas simula nung lumaya si Shete. At sa bawat minuto at oras na lumilipas ay sinusulit nila ang lahat. Puro masasayang mga bagay ang ginagawa nila. "Sev, come here! Hurry!" Natatawang sigaw niya sa anak na gumagapang sa Bermuda. Nakangising humakbang papalapit sa kanya ang nobyo. "Kapag nahuli kita, 1 buwan na makikitulog si Junior sa kwarto nila, Mommy." Halos sumagalpak siya katatawa. Hindi niya alam kung anong klaseng stamina meron ito. Ramdam niya pa ang pangangalay ng kanyang mga binti dahil sa araw-araw nilang pagsasalo sa init ng kanilang mga katawan. At ngayon, nag-aya ito ng larong habulan at yun pa rin ang hiling. Natatawa at kinikilig siya at the same time. Namimiss niya ang ganito mga araw. Mas lalo nilang minamahal ang isa't isa. Ramdam na ramdam niya iyon. Ngayon, gusto niya naman na siya ang gumawa ng paraan para lumigaya ito. Hindi yung puro siya lang ang tumatanggap. Ang pagmamahal dapat marunong tumanggap at magbigay upang maging balanse. Nakasunod ang tingin niya kay Sev. Napangisi siya nang makitang kinuha ito ni Cinco at tumakbo ng mabilis papasok ng bahay. Walang kamalay-malay si Shete na sa kanya lang nakatuon ang mga mata. "Haba talaga ng hair ko. Isang 7th Miller ang patay na patay sa akin." Anya sa kanyang isipan. Nasaan na si Sev?" Tanong niya. "Ando, naglalaro lang." Sagot nito na hindi tumitingin sa likod. "Halaga, wala na dun. Baka naglalakad papunta sa swimming pool." Umaakto siyang sobrang nag-aalala. Doon lamang ito naging seryoso at lumingon sa likod. Malalaki ang hakbang nito na pinuntahan ng kinaroroonan ni Sev, pero wala ang bata. "Anak?" Sigaw nito. Bumakas agad ang pag-aalala sa muka. Nang tumalikod dito para pumunta sa pool area na nasa kabilang parte ng garden, dali-dali siyang pumasok sa bahay at tumuloy sa kwarto nila. Kailangan niyang bilisan ang pagbibihis. Agad na nilukob ng kaba ang pagkatao ni Seventh na sabihin ni Annalyn na baka nagpunta ng swimming pool sa Sev. Sila lamang ang naiwan sa malaking bahay dahil may kanya-kanyang lakad ang mga kapatid at ang magulang ay nagtungo sa golf club. "Anak? Junior?" Sigaw niya. Tumakbo siya patungo sa swimming pool. Alalang-alala. Ngunit natigilan siya sa bumungad sa kanya. Napaawa ang kanyang bibig nang makita ang setup doon. Ang gitnang parte ng pool ay pinalagyan ng glass floor na tila aisle. Sa gilid noon ay ang mga lumilitaw na mga white roses. May disenyong mga tela at bouquet sa gilid ng lalakaran. Sa bukana ng pool kung saan siya nakatayo ay may red carpet na nakalatag. May mga upuan sa bawat gilid na parte ng lugar na binabalot ng telang kulay asul at puti. Sa dulong parte ng aisle, glass ang idinisenyong tila altar. Nakatayo doon ang pari. Sa likod nito ay flower wall na may nakasulat na Mr. and Mrs. Annalyn and 7th Miller. Napahagod siya sa kanyang buhok sa sobrang pagkabigla. Hindi niya akalain na ito ang magiging sorpresa sa kanya. "Let's welcome the groom," anunsyo ni Cinco na siyang MC. Lahat ay tumingin sa gawin niya. Nakangiting lumapit sa kanya ang kanyang ina at ama. "Congratulations, anak," bati ng mga ito. "Surprise wedding," hinanda ni Annalyn. Hindi niya napigilang maluha. Napasubsob siya sa dibdib ng kanyang ama at napahagulhol. Ngayon, bawat pag-iyak niya, sobrang kaligayahan ang dahilan. Hinaplos nito ang likod niya upang pakalmahin. "Huwag kang mahiyang umiyak, bunso. Ganyan din ako nung ikakasal kami ng mommy mo. Tulo papatisipon ko noon." Tumatawang kwento nito. Natawa din siya. "Alagaan mo si Annalyn, anak. Tulad ng pag-aalaga mo sa mga babaeng parte ng pamilya natin." Payo ng ina. "I will, Mom. I will always take care of her until the last day of my life." Lumuluha din ang ina. Hinaplos nito ang kanyang pisngi at pinunasan ang mga luha. "Bunso ko, ikakasal na."
Nagsimula silang maglakad sa glass aisle habang ang mga bisita ay nakamasid sa kanila. Hindi niya nahalata na may ganitong setup sa kanilang swimming pool dahil lahat ng oras niya ay nakatutok sa kanyang mag-ina. Ni paglingon sa ibang bagay ay hindi niya na nagawa. Nung nakatayo na siya sa dulo kung nasaan ang altar, isa-isang naglakad ang kanyang mga kuya sa aisle. Suot ang blue tuxedo na pinaresa ng bowtie, black slacks at kumikintab na itim na sapatos. Pare-pareho ang suot ng mga ito. Napasimangot siya na mapagtanto ang isang bagay. Siya lang ang hindi nakaayos sa lahat. Napakamot siya sa batok at doon lamang nakaramdam ng hiya. Nakasuot siya ng puting sando at boxer shorts, walang saplot sa paa. Napangiwi siya ng mapagmasta ng sarili. Kinalabit niya ang ama na nakatayo sa tabi niya. Dad, ikakasal ba talaga kung ganito ang suot? Halatang nagpipigil ng tawa ang ama bago tumango. Ikaw, kung ayaw mo nalang ikasal. Ay, hindi dad. Kahit anong suot ko'y magpapakasal ako. Muling naagaw ang atensyon niya patungo sa aisle nung nakangiting naglakad ang kanyang anak. Nakabihis na rin ito, tulad ng suot ng kanyang mga kapatid. Ito ang nagsilbing ring bearer. Ako lang talaga ang dugyot dito. Bulong niya. Hindi mapigilan ni Annalyn ang kanyang mga luha habang naglalakad sa aisle. Gusto niyang matawa sa ayos na siyate, ngunit mas nangingibabaw sa kanya ang samot-saring emosyon. Lahat ng kanilang pinagdaanan ay isa-isang bumalik sa kanyang alaala. Sino mag-aakala na ang labis na kaligayahan ay nasa dulo ng mga pagkasawi at paghihirap nila? Muntik na siyang sumuko. Muntik na niyang bitawan ang kanyang pag-ibig para sa kanyang magiging asawa. Ngunit dahil sa gabay ng Panginoon, mas pinili niyang lumaban. Hindi niya pinagsisisihan ang pagpapatuloy sa laban. Dahil kung sumuko siya, wala siya ngayon sa gitna ng swimming pool. Naglalakad sa aisle habang naghihintay sa dulo ang lalaking pinakamamahal niya. Nakangiti siya habang ang mga luhay patuloy sa pag-agos. Wala ng puwang sa puso nila ang lungkot at sakit. Tapos na sila sa pahinang iyon ng kanilang buhay. At sa pagsisimula nila bilang mag-asawa, alam niyang may panibagong pagsubok pero may pangangako niyang malalagpasan nila kung ano man iyon. Natawa siya nang kubaway sa kanya ang kanilang anak, ang kanilang junior. Cute na cute ito sa suot. Nakakapagtampo nga lang minsan dahil wala itong nakuha sa pisikal na katangian niya. Lahat na sa ama. Kaya kapag magkasama ang dalawa para silang pinagbiyak na bunga. Masaya din siya dahil sa 7th, junior ang naging lakas niya noong mga panahong nasa kulungan pa si 7. Ito ang pumapawi ng pangungulila niya sa kasintahan. Wala na siyang ibang masasabi sa Panginoon kundi ang wagas niyang pasasalamat. Salamat po sa paggabay sa akin. Sa pagpapatatag ng paniniwala ko sa mga panahong gusto ko nang sumuko. Salamat po sa pagsubok na ginawa niyong instrumento upang marating ko ang kinatatayuan ko ngayon. Mas lalong dumagsa ang kanyang luha. Nakita niyang umiiyak na rin sa 7. Inabutan ito ng panyo ng kapatid nito. Nakatakip ang kamay sa bibig habang ang mga mata ay pulang-pula. Hindi maampat ang luha tulad niya. Magkasalubong ang kanilang mga tingin. Ayaw niyang kumurap dahil gusto niyang pagmasdan na nag-iisang lalaking tumanggap sa kanya, sa lahat ng kakulangan niya, sa lahat ng pagkakamali at sa kanyang ugali. Hindi niya akalain na sa isang tulad niyang nagkaroon ng masalimuot na nakaraan ay magkakaroon pa ng ganitong happy ending. Nabura noon ang pangarap niyang magkaroon ng mala fairy tale na prinsipe at wedding day. Pero simula nung makilala niya si 7, nabuhay ulit ang pangarap niyang iyon. Siguro'y pangarap ng lahat ng mga kababaihang tulad niya. Naniniwala siyang kapag nasa punto na tayo ng buhay natin na gustong-gusto na nating sumuko, magpapadala ang Panginoon ng kanyang likha upang umagapay at maging kalingamo upang mas tumatag at magpatuloy sa laban. Mas lalong humigpit ang pagkakahawak niya sa braso ng kanyang ama. Habang pinaplano nila ang kasal, siniguro niyang kasama ang kanyang mga magulang at kapatid. Hindi niya ipagkakait sa mga ito na saksihan ang pinakamasayang parte ng kanyang buhay. Maraming salamat, Tay. Nay. Wika niya. Nasa magkabilang gilid niya ang mga ito, umiiyak ding tulad niya. Pinisil ng kanyang ama ang kanyang kamay. Maraming salamat sa pagiging mabuti mong anak, Annalyn. Ano man mangyari, kahit mag-asawa ka na at bumuo ng pamilya, huwag mong kakalimutan na maaari ka pa rin tumakbo sa amin sa oras na hindi mo na kaya. Nagiwas ito ng tingin ng sunod-sunod na pumatak ang mga luha.
Nakarating sila sa harap ni Siete. Mahigpit niyang niyakap ang ama. Ito ang unang lalaking nagmahal sa kanya simula pagkabata. Unang tumuring sa kanya bilang prinsesa at unang nagparamdam sa kanya ng wagas na pag-ibig. Humarap siya sa ina na nakangiti kahit lumuluha din. Inayos nito ang kanyang belo. Ito ang araw na pinakihintay mo. Gusto kong ipaalala sa iyo na napakabuti mong anak at alam ko magiging mabuti ka ring ina. Naiiyak ako dahil hindi ko akalain na mapapalaki kita ng napakabuting tao. Maraming salamat anak sa pagpaparamdam sa akin na naging mabuti akong ina. Proud na proud ako sa'yo. Tumango-tango siya. Opo, Nay. Mahigpit siya nitong niyakap at tinalikan sa noo. Nakatingin lamang sa kanila si Siete. Hindi pa rin matigil sa pag-iyak. Nang humarap sila ay yumuko ito sa kanyang mga magulang. Ito ang unang pagkakataon na nakaharap ng mga ito si Siete. Tinapik ng kanyang ama ang balikat ng kasintahan. Tatanggapin ka namin sa pamilya dahil may tiwala kami sa pagpili sa iyo ng anak namin. Hinawakan nito ang kamay ng kanyang ama. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Hindi ko po kayo bibiguin. Iniabot nito ang kamay niya kay Siete. Natuwa siya sa panginginig nito nang mahawakan ang kanyang kamay. Humarap ito sa kanyang ina. Salamat po sa pagluwal niyo kay Annalyn. Nagtawa na ng mga tao. At salamat sa pagmamahal mo sa iniluwal ko. Ganting biro ng kanyang ina, pati siya'y natawa. Humalik si Siete sa pisngi nito bago pumunta sa upuang para dito. Magkaharap silang dalawa sa tapat ng altar. Hindi pa rin ito gumagalaw, nakatitig lamang sa kanya. Mas lalong lumakas ang iyak nito sa hindi niya malamang dahilan. Naiiyak din siya dahil ang mga tao lahat lumuluha habang nakatingin sa kanila. Ikinulong nito ang muka niya sa nanginginig ng mga palad. Kahit nasa likod ng belo ang kanyang muka, tagos ang puno ng pagmamahal nitong tingin. Hindi pa rin ako makapaniwala. Nakalimutan ko na ang ayos ko nang makita kita naglalakad. Basa na ang pisngi nito sa luha. Maraming salamat sa hindi pagsuko. Hindi nito napigilan. Kinabig siya at mahigpit na niyakap. Sa balikat niya ito umiyak ng umiyak. Paulit-ulit na binubulong ang pasasalamat. Ilang sandali lang ay tumingala ito sa kalangitan. Salamat sa panibagong pag-asa, Lord. Anya. Ilang ulit itong hinalikan ng kanyang kamay bago sila humarap sa altar. Pasensya na ho, Father, sa drama ko. Hindi lang ako makapaniwala hanggang ngayon na pakakasalan ako ng babaeng pinakamamahal ko. Tumawa ang padre. Masaya akong natagpuan mo siya, iho. Bumaling si Siete sa mga kapatid. Mga bro, pakabidyohan naman kami. Tumingin ito sa kanya. Siya naman ay hindi mawala-wala ang ngiti. Natutuwa siyang hindi lamang sa kanya nito ipinapakita ang kakulitan. Gusto ko lang na documented lahat para may proof ako na hindi ito panaginip. Hinaplos niya ang pisngi nito. Pinunasan ang mga luha. Totoo to. Hindi panaginip. Recording na, bunso. Galingan mo sa Kiss the Bride. Anising ko. Napuno na naman ng tawanan ang lugar. Sinakyan ang kalokohan ng bunso. Natatawa siya. Siguro hindi nito napansin ang 6 na videographer at photographer na kumukuha sa lahat ng kaganapan. Tulad nito, hindi niya rin palalagpasin ang lahat. Gusto niya ring dokumentado ang buong durasyon ng kanilang kasal. Taimtim silang nakinig sa seremonya ng pari. Umiiyak pa rin si Siete. Kahit ilang ulit itong pinilit na tumahan, minuto lang ang lumilipas ay muli na naman itong iiyak. Masyadong emosyonal ang naging takbo ng kasal hanggang sa dumating sa palitan ng vows. Sandaling binalot ang katahimikan nang humarap sa kanya si Siete. Hindi ito nagsalita, nakatitig lang sa kanya. Tumikim ito. Hindi ko napaghandaan na ganito palang pakiramdam na ikasal sa Annalyn ko. Para akong kakapusan ng hininga. Mabilis nitong pinunasan ng pisngi. Hinaplos ang singsing na isinuot nito kanina. Sa sobrang saya ko, napapaiyak ako. Lahat ng masakit na pinagdaanan ko sa kulungan agad napawi nung makita kitang naglalakad kanina habang nakasuot ng wedding dress. Tahimik siyang nakikinig. Ganoon din ang mga bisita. Umiiyak ang mga magulang nila.
Minsan ko na rin binitawan ang pangarap na ikasal. Sa dami ng pinagdaanan ko, hindi ako makapaniwala na hanggang sa paglaya ko, mahihintay mo ako. I even ask God why I always ended up broken. Why I always ended up being the best man at the wedding of the woman I wanted to marry. Kasi na-imagine ko na mga panahong yun na baka mahulog ka sa pinsan ko. Sinamaan ito ng tingin sa Troy. Napangisi naman ang huli. Madalas nitong biruin noon sa Shete na kapag hindi ito agad makalaya ay kukunin siya nito. Baka kunin lang akong best man. Tulad noon kay Kuya First. I am just being paranoid. I am scared for the what-ifs in my head while I'm in prison. Naintindihan niya dahil tulad nito, nararamdaman niya din ang mga bagay na iyon. Sa dami ng kanilang pinagdaanan, minsan naapektuhan noon ang takbo ng kanilang isip ng mga negatibo, lalo at walang kasiguraduhan ng lahat. Nananaginip ako noon, yung nag-udyok sa akin na magpakabait sa kulungan. Ipinangako ko na hindi ka maghihintay na matagal. Sa panaginip ko, I'm waiting in front of the altar, looking at you. Like an angel walking in the aisle with your wedding dress. Simula noon, bumalik ang kagustuhan ko maikasal. Post ang boss dito sa kaiiyak. Napahikbi din siya dahil ramdam niya ang saya at takot sa boses nito. Gusto kong maikasal sa'yo. At ito ngayon, tinupad mo ang pangarap na matagal ko nang binitawan. Walang ibang babae makakahigit sa'yo sa puso ko. They said, once a Miller found his first love, he will never love again because first love is true love for us. That's the rule of our clan. Umiling ito. Pero ganoon nga siguro talaga. Pasalamat ako na sa bawat rule may exception talaga. Hindi nila na-consider na mas nakakabaliw ang second love. Napuro ng kantsawan ang tumingin ito sa mga kapatid. Lagot na. Patay ka, princess. Baka may second love pa si Kuya First. Kantsaw ni Third. Nagtatampo na naman itong tatay mo kasi binanggit na naman ang kabiguan ng rule nila. Gatong ng ina. Nakasimangot ang ama ni Shete. Sumaludo dito ang kasintahan kahit nagtatawanan ang mga tao. Kulang ang salitang salamat para sabihin ko sa'yo kung gaano ako nagpapasalamat dahil sa paghihintay mo. Salamat na sa kabila ng lahat ng mga nagawa ko, tinanggap mo pa rin ako. Binigyan ng chance. Wala nang ibang makakapagpasaya sa isang tulad ko kundi ang pagtanggap mo. You are the light in my darkest past. You are the breath I take for me to live. You are the most wonderful woman I prayed to God. You are the mother of my child I cannot live without. Sa pagbuhos ng kanyang emosyon, hindi niya napigilan ang pagyakap dito. Malakas ang palakpakan ng mga tao. Kahit si Father ay nagpahid ng mga luha habang nakikinig sa sinasabi ni Shete. I will love you the way God loved us. Kahit maging asawa na kita, hindi pa rin ako titigil sa paghihiling sa kanya na panatilihin ka sa tabi ko. Ipaparamdam ko sa iyo araw-araw na hindi ka nagkamali sa lalaking binigyan mo ng isa pang pagkakataon. Hinalikan nito ang kanyang noo. Halos hindi siya makapagsalita sa labis na pag-iyak. May bikig na bumabara sa kanyang lalamunan sa pagpipigil ng emosyon. Bakit parang nagpapaligsahan tayo kung sinong mas malalim ang pagmamahal? Iyak tawa. Pakiramdam niya para na siyang baliw. Hindi ako magsasawang tanggapin ka ng paulit-ulit. Ikaw ang bumuo sa akin sa mga panahong durog na durog ako. Kaya ipinangako kong ako ang bubuo sa'yo kapag hindi mo na kaya. Sisikapin ko maging mabuting asawa at ina. Magkamali man tayo pareho, hindi yun makababawas sa pagmamahal ko sa'yo. Sa kahit na anong pagsubok na dadating pa sa atin, ipapangako kung kasama mo ako. Kasama natin si God. Mahal na mahal kita. Buong puso kong tatanggapin na maging asawa ka't karangalan sa akin na maging asawa mo. Lahat ay umiiyak. Kahit pigilan niya ang mga luha, kusa yun lumalabas. Napakasaya ng araw na ito para sa kanya. Ang mga sakit na dulot ng nakaraan ay nabura. Umusbong ang panibagong pag-asa sa lahat. Naiiyak siya dahil tila panaginip ang lahat. Parang napakahirap paniwalaan na hindi sila sumuko, na nagpatuloy sila sa kabila ng lahat. Nothing is impossible to God.
He's the possibilities for all. I am happy to announce that you are now Mrs. Seventh Miller, said the priest. You may now kiss the bride. Itinaas ni Siyete ang kanyang belo. Nakangiti nitong hinalikan ng kanyang noo. Pababa sa tungki ng kanyang ilong hanggang sa marating ang kanyang labi. Malugod siyang gumanti sa halik nito. Mahal na mahal kita, Annalyn. Wika nito sa pagitan ng magkahinang nilang mga labi. Mabuhay ang bagong kasal! Sabay-sabay na sigaw ng magkakapatid. Naghiyawan ng mga tao. Lahat may ngiti sa mga labi. Agad na lumapit sa kanila ang kanilang mga magulang. Congratulations, mga anak! Humalik ito sa kanilang pisngi. Congratulations, Mom and Dad! Tumakbo pa palapit sa kanila si Junior. Sinalubong sila ng yakap. Agad naman itong kinarga ng kanyang asawa. Ang maging asawa ng isang Seventh Miller at maging ina ni Seventh Miller Jr. ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko.